ipakikita ko sa inyo kung ano ang epekto ng mainit at malamig na temperatura sa paggalaw ng hangin. Nakikita nyo ba ang mobile na ito? Ang mga mobile ay tinatawag na ganyan sapagkat ayan sila at gumagalaw. Ngayon, tingnan ninyo kapag inilagay natin ang dalawang kandila sa ilalim ng mobiles. Naku, mabilis ang takbo ng mga mobiles, oh. Natural! Sapagkat umiinit ang hangin at tumataas kapag mainit. Yan ang nagpapabilis ng takbo ng mga mobiles. Tingnan naman natin ngayon kung ano ang mangyayari kapag tinanggal natin ang dalawang kandila. Tignan mo, bumabagal yung takbo ng mobile. Natural! Sapagkat sa normal o katamtamang temperatura ay hindi gaanong gumagalaw ang mga bagay-bagay. Ngayon naman, ipakikita ko sa inyo kung ano ang epekto ng malamig na temperatura sa paggalaw ng hangin. Kailangan ng dry ice. Dry ice, baka palipik. May tabi natin to ha, Profesor. Ang dry ice? Ito na! Bueno, ilagay ang dry ice sa tubig. Tingnan nyo kung ano ang mangyayari. Ay, tignan mo. Pababa yung galaw ng hamog mula sa dry ice. Tumpak! Profesor, ito ba ay dahil malamig ang temperatura kaya pababa ang galaw? Ang galaw ng malamig na hangin ay pababa sapagkat ang malamig na hangin ay mas mabigat kaysa sa mainit na hangin. Ang timbang ng hangin ang magpapatunay sa bagay na yan. Pababa kapag malamig. Kung titimbangin natin ang hangin sa normal na temperatura, ay parehas lang sila ng bigat. Pero kung paiinitan ng hangin sa isang flask at palalamigin naman yung isa pa, kitang-kita, mas mabigat ang malamig na hangin kaysa sa mainit na hangin. Gumagaan ang hangin sapagkat para itong nag-expand kapag naiinitan, parang lumulutang sa gaan. At bumababa naman ang malamig na hangin dahil sila'y mabigat. Ang pagtaas at pagbaba, nagalaw na ito ng hangin ay tinatawag na air current. palipik, tandaan mo yon, air current. Yan, kapag mainit, pataas. Taas? Kapag malamig, Pababa. dahil mabigat. Tandaan namin yan. Bukod pa po sa temperatura, ano pa po ang nagpapagalaw pa sa hangin? Ang air pressure. Yan ang patulak na puwersa ng hangin. Kapag malamig at mabigat ang hangin, mas malakas ang kanyang air pressure. Nakaaapekto ang air pressure sa paggalaw ng hangin. Tingnan nyo ang eksperimentong ito. Ang direksyon ng hangin ay laging nagsisimula mula sa high air pressure patungo sa low air pressure. Oh, Anton, tingnan mo ha. Hindi lang pala pataas baba ang galaw ng hangin, kundi pahalang din. Oh my. Diba? Dahil sa pagkakaiba ng temperature at pressure, kaya nagkakaroon ng pahalang na paggalaw ang hangin. Yan ang tinatawag na wind. Kapag pataas baba ang hangin, ito ay current. At kapag pahalangang direksyon ng hangin, yon ang tinatawag na wind. Tumpak!